May nagtanong saan? Dito. Tawag na daw po. Working? Kasi sabi... Kumusta yung mga ka-answer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dada natin mga memes ngayong linggo kaya atin agad simulan. Kay Sean Lee. The Bluetooth device is ready to Uso pa ba ang harana? Sabi nga ng parokya. The Bluetooth device is connected successfully. Kaya ito mga harana sa mamamayan para manalo na number 1 sa Senado. Alam nyo na mga tatakbo senador, alam nyo na. Excited na ako sa dadali ni Robin. It's very wonderful tonight. Wondering what clothes to wear. Tayo. Maraming salamat. It's late in the evening. I feel wonderful tonight. You look wonderful tonight. Pwede na aking tingin sa pero sa silanganan. Sunod. O sige pa, o hindi pa. Parang kasing kalokohan eh. Di ba lagi lalaki? Lagi lang si Robin na nanliligaw. Babae naman mga harana. Masanay kayo sa mic. Maraming salamat po. Nakayang ka talaga. Maraming salamat, Binibini. Sunod. Mabilis silang bisikleta. Takbo! Bigla na papedal ni Kuya. Di mo kailangan ng nitro, di ba? 150 lang, may pampabilis ka na. Sunod. Nakita ko siya, nakita niya ako, ngumiti siya, ngumiti ako, kami na. Lakas naman! Yan yung kay Fuji Bar. No comment. Sunod. Kung di tayo ganito, wag na lang. Kaya ka tayo nagpa-practice bang hawak ng bola. Sunod. Wala sa basketball si Lola, pero umi-steal mo na matuto kayo, Luisa. Sunod. Galing kay Sas. Kailangan mo ng kasama dyan. Galing. Sunod. Galing kay Headphone Professional. Sabok po. Grabe naman minute burger eh. Sabaw ko may 1 minute magmahal. Sabok po. Uy, nakatingin na isa ga. Hindi ako umorder ng pighati burger. That's 1 minute. See you tomorrow. Gusto ko na matulog. Sunod. Galing yung team. Ganito magmahal. Kahit saan, may lambing. Magkikita tayo sa ospital. Pag pareho tayo may COVID. Magaling. Sunod. Yan pa rin. Ito rin kompleto. Ano pa rin si original eh. Oo, sige. Ako na naman yan. Oo, alam. Kaya ito may sarap ng love trip. Sabaw. Kayo, no? Sunod. Galing kay Ken. Your problem. 2% acting. I just want to end this relationship. Just respect my decision. Ay! After I sacrificed my marriage for you, and now you're telling me is this enough? Hell no. Just let me go! Lahat ng acting kasi sila puto doon sa huling segundo. Hindi ko sampal. Ito na lang. Dito ko lang babawiin. Dahil gusto na kita sampalin. Matagal na. Sunod. Galing kay John Paul. Pag tinamaan kita ng ganyan, pag tinamaan kita ng ganyan, pag tinamaan kita dito, pag tinamaan kita dito, nga naman pag magmahal. tinamaan kita ng ganoon, ha? Pag tinamaan kita ng ganoon, makakatikim ka. Makakatikim ka ng tunay na pagmamahal sa 1 minute burger. Copyright, copyright, eto na lang. Ayan ang tunay na pagmamahal, di ba? Kahit 1 minute apart, 20 years apart, basta nagmamahalan. Basta nasa legal age, okay? Safe tayo doon. Sunod! What? Ano to? Galing kay Sid. Like the luckiest guy on earth, 'cause
Kami nasa kulungan. Gusto kami oras ka pa mag-TikTok eh, no? Bago ma-blatter. Hey! TikTok in the right places. Wala tagang pinipiling oras sa TikTok eh. Yan ang gusto ko sa TikTok eh. Nakulong siya ng pag-ibig. Napakaraming jokes na pwede ko sabihin dito. Kaya comment nyo nga anong magandang caption para dyan. Ako'y bilanggo ng pag-ibig, ang presinto ng puso. Kung di talaga tayo ganyan, kung hindi mo ko ipapakulong para sa pagmamahal, wag na lang. Doon ka na sa iba. Pigati sa presinto. Sweet nyo naman. Sana sa maok ganyan. Leche. Rejoice, clear, sunsilk, panty. Sige, subukan mo. Subukan mo pahirapan ang puso niya, Gerald. Magkakaalaman tayo sino mabubugbog. Ayaw ka na? Ayaw ka na manloko muna? Isang bicep lang yan. Isang ano. Hindi bilanggo. Punta mo yan, Gerald, sa ospital. Sunod. Ano ba? The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Paglabanin mo pa si Pacquiao tsaka si Robin. Wonderful tonight. Ay po, nagte-teleport si Pacquiao. Bakit na nahagdan? Bagay ni aso, bato. Mo niya may audience impact agad. Ang bilis. Sabi ka na, wala na, tapos na. Panalo na to. Hindi na tumatawa yung aso eh. Napaamo mo na. Sunod mo na kailangan paamuin yung dalaga ng Pilipina eh. Kung hindi ganito, wag na lang. Sunod. Obas, I love you. Are you lonely? Kung di nyo pa alam yan, eh, kawawa, wag na. Malulungkot lang kayo sa istorya ni Jollibee. Leche, sunod. NPR yan, wag. Sige, pag-yo. Yes! Wholesome Pigati moment! Ayaw mag-copyright, so palitan mo pa ako. Happy birthday sa'yo! Cute naman. Wholesome Filipino meme. Sa Pilipinas ba ito? Wish 1075. Analangin ko sa habang buhay, mawala ka sa aking buhay. Yan ang dapat tinutugtog mo pa naghaharana, di ba? Pag umay ka na sa mga kay above moment niya. Sunod, galing kay Love Soon. Lord, nalising ko na po yung yep, yan ang ano naman, relasyon sa Panginoon. Sunod, galing kay Eunice. Mahal. May nagtanong sa ano, TikTok. Ilang taon na daw ako. And then? Ilang taon na ako. 14? Kasi sabi. Okay, kaya tayo napipresento eh. Ano ba? Dito ba tayo? Ilang taon ka na. Ako? 18 po. Wala mo sa akin. Kami makukulong ngayon dito. Dok, bahala ka sa buhay mo. Nag-iilusyon ka pa. Ganito kasi kapatid, wala po tayong mabasa sa BBS na konsepto kapatid na guardian angel o tagapagtanggol na anghel sa bawat isa sa atin mga kapatid. Pero may mabasa po tayo sa Biblia kapatid na nagbabantay na anghel para sa mga tao na may takot sa Diyos. Sabi ito sa Awit chapter 34 verse 7 mga kapatid, ang anghel ang siyang bantay sa may takot sa Diyos sa mga panganib sila'y kinapukpok. So may takot sa Diyos kapatid. So hindi lahat kapatid na
na mga tao kapatid ay may nagbabantay na anghel. So yung mga anghel na yun kapatid na nagbabantay ay yan lang yung mga tao na may takot sa Diyos. Yung mga tao na walang takot sa Diyos kapatid, wala pong anghel na nagbabantay sa kanila mga kapatid. Wala nila ito Angel Surod. Umipak ng halaman tiniyak kung maayos ka loob. Kaya tama, sa init na impyerno lumalabas ang ostya. Laging basagan ng bungo. Basbasan na yan ng alcohol. Yung puro crazy mo. Copyright, copyright. Ito na lang. Yummy. Sa nang isip ang ideya pinagkana sinusulat kasalanan. Sige Mark, sige Mark, sige Mark. Hindi mo akong gitara. Sige Mark. Hindi mo akong dalaga sa harap pa. Sige Mark, sige Mark, sige Mark. Si Mark tahimik lang. Okay, mapunta tayo doon. Maraming salamat. Eh, pan-drip mo ba yan? Galing kay Lores. Drip muna bago bisitahin sa presinto. Project sa market. Physical education. Kung di tayo ganito magtotropa, wag na lang. Mukhang ano ba ang kinakain mo? Kinakain mo sa iyong pinggan. Hindi mo na lang kailan. Sabay tayo ah. Para sa grades! Gagawin nyo din yan pag nagtatrabaho na kayo. Mga Christmas party, wala nang bawasan ng dignidad. Oh my God! Kung di tayo ganito, wag na lang tayo sa langit! Leche! Kainin nyo rin mga kos sa kanina, kakailanganin nyo to sa langit! Ito yung nalaman kong hindi ka ako magkakaroon tulad ng kanina. Bibisitahin ako sa presinto. Hindi ganon, wag na lang, inom na lang. Maraming salamat. Sunod, at panguli, hindi ka kinausap ng 24 hours. Gusto na kita makita, tagal mo. Aww. Eh, hindi uwu, ano? Lang. Wala uwu. I miss you. I miss you too. Hindi ka nagsasagot na tatawagin kita eh. Okay, bye. Parang isa lang talaga eh. Dami sinasabi na, sige bye. Parang wala lang naman sa'yo. So, doon tatapos yun. Kung di tayo ganito, wag na lang. Like nyo, share sa mga malandin yung friends. Huwag nyo subscribe. Tayo na.